Shoutout din ko kay ate si Ripod si Ngatug o si by Ricardo Ronald Nunez o kay Tol Joey Handig Ampuan o kay Tol Randy Aringo. Tol, salamat sa mga pag-subscribe o pag-follow ninyo sa kuha o sa suporta. Yan guys, salamat tol. O na po tayo lang yung video guys. Yan, ang laba ko. Naawa ninyo guys ha. Makalingaw kayo. Mga natay makuha ng gamay na kuha baliksyon. Yan guys. Start na ta guys. I-intro sa ko guys. Guys, manlabat na karon guys kay kaya kayo bulingon guys. Sige so ikuha na ako ganiha guys ang gabono na ako nang isugdag washing karon maswas na tatatawag guys ang washing guys so dili na mo nagtuyok tuyok tapi yan ikin makaya guys ang kuan high tech sa washing karon pa namatay guys. Hindi na natin butang guys para paglaba na guys. Hindi lalim ang laba guys. Hindi totoo yan. Guys, hindi lalim mabili sa balay. Okay, isin tayo. Isin guys. Few moments later. Kang tag pantalon guys para balik mo man. One hour later. Yeah, so magwas-was para okay kayo. Hindi lalim mabili sa balay guys, lingon nila na kaya hay sana sa balay ay na mag-aaway ng mag-asawa ngayon dahil na may mga tatay na sa balay ako katrabaho hindi na magsilbi guys ay pinunalay lang mas kapo yung naka sa balay apoy kayo mga tanan mga luto mga napagawa sa sudanon and napa isbisyo lang nasa balay guys ay dili ka kakuan ba focus sa imong kuan ay ka-focus sa imong goal pero Paano masabi? trabaho sa balay pero ang pagkuan parang yung ka na dalit lang na yung talaga lang tayo ka lahat sa balay pero makakabalo ba na mas lisod ang nasa balay. Ay grabe, tanan liho, daba, liho sa balay, luto. Grabe din guys, basta kung na sa balay. Manang dili na to, manang atong mama o kung asawa. Grabe lang sakripisyo para sa tuwa. Sa balay, trabaho sa balay manang usahay practice ko tapos practice na laba kayo practice na trabaho sa balay para din yung nanta yung na salig sa ilaha ba sabangan natin sila para na po tayo mantiguan po masig ginagmay basta na sige nga na magpinabangay ka sa trabaho sa balay kay kayuhan muna nga to guys kalimpuan itong bukibot
Dili lang po makapoy ni mong mama o mong asawa para kuan ba, nakarelax po sila. Sa kuhan pa na i-break, gamay lang. Alam mo ta, itong mama guys, kay ang mama sukat pagka tao na ito ba, silbihan na taana. Manang hanggain, unahan guys, umahan, hanggaan. Mapagpalanggaan lang sa tuwa. Eh, dili lalim mo yun. Dili lalim ano mo, amahan, unahan. Hanggang palanggaan din ako guys. Tamtang na pa sila dito. Nang kabangin niyo sila guys sa mga trabaho sa balay. Suportahin niyo sila kung silang mga nabuhat para hayahay ba? Mahayahan. Dilibog up, lang siya lang isa. Mga dapat magpinabagay kita guys para sayon ba mugaan ang trabaho gani saan mo gaga ang wasi hindi na mo tuyok hindi na tuyok unang ka lang mag-away ganyan mga dahil na ay ka, kaya nakakibalay hindi ka na pwede hindi na inana dapat tanto rin yung mga partner kung magalit sana ay isip kayo kung nara ka sa balay kayo masod kayo hindi basta-basta ang mga housewife eh. Ensure kayong trabaho sa balay. Maganda kayo. Maganda kayo trabaho sa balay. Kung naka sa balay, di ka basta-basta eh. Kung nakalingkod ka, kadali. Pero ano po kayo mahunaan ang buhaton. Buhaton mo ini mo. Munang yung karadali para kayo hindi na pwede guys hindi na kayo magusod kayo na guys kung narak sa balay ano bang babae gusto na yung trabaho. Oh my God! Wow! Guys ito o naman iba na kayong bagay sa balay magusod kayo na sa balay rin. Adlaw-adlaw na yung routine guys sa balik. Luto, laba, limpyo, lilig sa gawas. Para i-dugyot guys. Kaya kung pinapulan ko ka guys, yung panimalay, dugyot kayo ng galay. May mawag bisita eh. Ulaw kayo. Kaya nga bisita ang saan yung balayan. Wala mo limpyo. Kaya nga bisita ba, hugawan na mo yung nakabalay. Masiro ko nagkabalong limpyo. Ang dapat, pinapangay. Para kayahay. Hindi kayo magpakapwa ako. Nakakagigil ka. Pagkara po lingkod. Itang kibig. Restaurant 20. Okay. Alas man ang bunga nga mo, ha? Nang tayo, may stress din na kaubat sa balay. Ikaw.
Ligda, Star TV, Ano ba pakialam mo? mga kapwa, real talk na siya. Yung silbi ng nanay dyan. Na diskarte yung silbi. Nang mulihok, hindi dapat yun. Harap. Exercise ka ba? Kaya kung sige na kagayahay, hindi ka. Kasi may blood niya ka. Stroke na ka na guys. Nang dapat yun. Nang kanyang labalaba ba? Samtang ulit trabaho karon na. Laba. Na siya. Parang kuhan sa mong partner. Malipay ko tao mo ba? Uy, wala na ilabunon ba? Ana ba? Uy, limpyo ng balay. Yan, mga lalaki na inani guys. Sila ganyan naging sa balay na. Saludo ko sa mga lalaki. Kabalo mo limpyo sa balay. Kabalo mo ng mga baton ngayon sa balay na. Balok. Nilimpyo kuha na nila. Idol na ko na sila guys. Ano, gwapo. Ano, gwapo na sila. Mga isaktong lalaki. Di maulaw bang trabaho at balay ba? Mga lalaki dra, pakit-cute eh. Kapugi-pugi eh. Kailain ka. Maulaw mong trabaho sa balay. Di pabalo. Dapat practice food. Yung mga patanon karon no. Nagyad. Hindi na kabalo mo kan ba? Paano masabi? Puro na cellphone. Dapat mag-practice mo guys. Cellphone. Yung trabaho sa balay. Kao na lang mga minyo mo no. Mga teenager ka rin, no? Sao na lang, nga minyo mo. Tubang, ragyan mo ng cellphone. May mga kuwan sa mga lalaki kung palupod mo. Kuwan ba kang para sa balay ba? Para yung mga babae ganyan, nagdikit ba? Uy, kaya niya yung lakihan nila. Hindi kita mag-ilisod na ni. Kita balo ba? Naitip na ako si. Tips na ako sa inyo mga boys. Yeah. Cute-cute lang cellphone. Di man. Taong lang kagwapo niyo. Hindi ka balo trabaho. Ito galing arang-arang gamay. Yeah, boy. Trabaho ang galing ako. Naman. Dungag ba? Dungag sa ano? Kung i-points o. Pagkansi ka. Ba pala kansi guys eh. Maot to ta. Patak balong buhat. Kuwas balay. Wala buhat. Hindi na kitang enjoy ano. Bulat ramong kuhan. Talang may magpitik. May gusto yung pitag. May kuhan ba? Mabahay bang patanga-tanga. Patulog. May pulos. Kasi gingo na. Malas mo lang girl. Gwapo man yung ipili. Ano siya? Kung karangan ba yung ipili, no? Solve guys. Solve girl. Tapos na to ba? Mga arangan lang. Mga... Oh my God! Wow!
Naman to sa average ba. Yan. Laba-laba lang ka. Kaya buhaton ba. Ginting. Ito guys, labar ka na. Para okay kayo ba? Silvio, labar. Ayo, unawin po lingon. Gawin kayo. Kaming suot-sunod adlaw. Mana guys? Bangin yung talo. Nagbibiro lang ako. Tanaw, hindi. Basta magpanaw lang ba rin? Hindi rin magtanaw. Tanaw, basta tanaw. Tanaw rin mo. Permanente. Support nyo na akong YouTube channel o page para everybody sa active ba? What the Portay ko yung mga local vloggers. Alam mo ng mga sikat na kayo ng vloggers ng support. Wala sila, okay naman sila. Pero sa mga yan guys, kaning mga bago pa lang beginners. Manay ko dapat support na ito. Hindi lalim yung vlog guys ay. Isunod na kayo mag-vlog ba? Mag-vlog ka rin. Kaya ba? Sige mo. Kaya sura rin guys. Bantang na. Okay. Nantay pangarap. Goal ba? Nantay goal. Kasi yung beat ba, shout out sila. Shout out niya. Dito. Shout out sila. Shout out tayo ko sa nagpa-shout out. Wala na akong memorize lang nito. Basta, i-post lang ako ng mga nagpa-shout out guys. Hindi lang tataman guys kay iwan sa uglaba kay sabaan na yung uli. Malakas po yung guardian angel ko. Ano yung lubon nun? Anong butan kita ng tabahan na god. Nagbalita guys. Ano? Yan guys. Kita-kita lang ta sunod na vlog. Tapos, kuhaan ba? Anong itong mong shoutout, orang i-kuhaan. Orang i-butang dara sa screen kay di na memorize tanan kasi nagpa-shoutout. Salamat sa suporta guys. Antad santod, suportahan ko ninyo sa akong YouTube channel o page, FB page. Ora to guys, daghang salamat. Bye-bye no. Tutut!